Magandang araw sa inyo guys. Sa video ito ay mag-actual repair tayo ng isang hermetic compressor. Ang problema ng compressor na to ay stuck up. Pero base sa pagkuha natin ng winding resistance niya at insulation resistance, maayos pa naman. So bago natin buksan ang compressor na to, kailangan muna natin tanggalin yung langis sa loob ng compressor para hindi magkalat pag inumpisa na nating i-grinder yung compressor para mabuksan. Actually guys, itong compressor na to parang sa mechanical ang problema. Kasi pag pandarin mo, naugong lang siya pero parang hindi gumagalaw yung piston. Kaya kailangan natin buksan, tingnan natin kung anong nangyayari dun sa loob. Kaya grind na natin. So ito na guys, nag-grind na natin guys. Buksan na natin. Ayan. Tignan natin kung bakit ayaw kumalaw tong piston. Ayan guys, matigas siyang ikutin guys. Parang may sumasabit. Hindi ko alam kung saan. Yan, gumagalaw naman siya konti. Pero ayaw tumuloy. Yan, umikot. Pero matigas pa rin. Ayaw din tumuloy umikot. Yan. Ayaw pa rin yung umikot guys. Parang may sumasabit sa kanya guys. Subukan natin pandarin guys. Nagalaw natin konti. Baka mas malakas to. Subukan natin saksak. Ito guys. Yan, subukan natin pandarin. Titignan natin kung gagalaw nga ba ng diretso yung piston niya. Ayan guys. Tignan nyo guys, gumalaw lang ng konti yung piston pero ayaw tumuloy. Talagang matigas talaga. O ayan. Kawawang kawawa yung winding niya guys. Umiinit na yung winding. Subukan natin buksan tong cylinder head niya guys. Para masilip natin kung baka may sumasabit dun sa top ng piston. Mas maiging buksan natin ito. Hindi natin alam kung ano yung nasa loob. Para makita natin. Ayan. Ayan guys. Tatanggalin na natin ang cylinder head. O, ayan. Valve plate niya. Okay naman ang valve plate. Subukan natin saksak ulit guys. Tingnan natin. Ayan guys. Mugong lang. Ayaw pa rin. Ayan, subukan natin tanggalin lahat guys. Subukan natin pag-iulin lahat ng mechanical niya at saka yung stator winding niya. Para masilip natin, makita natin na maayos kung saan ba talaga yung sumasabit. Tanggalin natin lahat. Itong mga naka-bolt, naka-screw. Ito guys, ingatan nyo lang to na mabali. Para hindi tayo mag-welding ulit. Magsulda ulit. Yan, tanggalin natin tong terminal socket ng winding. Pagkatanggal yan guys, isang bolt na yan at saka yung terminal, pwede na natin ilabas yan. Yan. Tingnan nyo. Maitim yung langis talaga guys. Maitim na ng langis. Tagal na naka-stack ng compressor na to.
Yung kalasin natin lahat to guys. Kalasin natin lahat to. Pero tignan na natin kung bakit tayo pa rin umikot. May pin doon na ulog. Asan? Bigay mo nga sa akin. Tignan ko kung ano yan. Baka kung saan nang galing yan. Dito guys. Tignan nyo to guys. Pin ng connecting rod. Parang galing sa piston pin. Sa malit na dowel pin guys. Wala akong makita. Tingnan natin kung gumagalaw to. Pero parang lumubog to siya guys. Tanggalin natin tong stator niya guys para mas madali natin makita kung saan nanggaling yung pin. Yan, tanggalin natin to. Tanggalin lang natin tong apat at tatlo lang pala tong screw niya guys. Tatlo lang tong screw niya. Tanggalin lang natin to para mapaghiwalay natin tong stator niya at saka yung mechanical niya. Ayan. Okay, ito na guys. Tanggalin na natin ang stator. Oh. Yan, ingatan lang natin magasgas yung stator guys. Ito guys, tignan nyo guys, mainit. Mahirap pa rin ikutin guys, ayaw pa rin umikot ng diretsyo. Saan kaya may sumasabit nito? Hirap kasing silipin guys. Ayan. Ayaw pa rin talagang tumiritso yung ikot niya guys. Saan kaya bumabangga? Subukan nga natin. Kung titignan nyo tong piston pin guys, yun parang bumagsak nyo sa ilalim. Parang tumatama doon sa may crankshaft. Subukan natin to Subukan nga natin to maiangat tong piston pin na to. Kung gagalaw guys. Yan. Ayan, gumalaw konti guys. Umangat konti. Subukan natin ikutin guys. May angat pa sana ng todo yan guys. Sabit siya. Hindi kasi makita masyado guys. Tingnan natin yan. Ano? Yan, umaangat siya pag Grabe. parang wala nang humahawak na dowel pin dito sa may piston pin guys. Yan, umangat siya konti. Tignan nyo guys, nag-freewheeling na siya guys. Yan. Gumalaw na siya guys. Kailangan lang natin subukan i-pull out tong piston pin na to guys. Yan, kailangan natin pull out tong piston pin. Oh, ayan. Tignan nyo to guys. Halos sira na rin guys. Tignan nyo itong piston pin niya guys. Ang lalim na ng kinainan guys. Lalim na ng tama. Nakabara pa rin yung naputol na dowel pin niya guys. Ayan, ayaw matanggal. Tignan nyo guys, ayan guys. Yan, yan yung kaputol nung nakuha ka natin kanina na maliit na dowel pin. Kita. Yan, kaya pala bumabagsak tong piston pin na to. Yan, subukan natin tanggalin yan guys. Subukan natin itusok yung isang dowel pin kanina na putol para mailabas niya yan. Yan guys. Yan, pagbalik ng piston pin guys. Yan, subukan natin balik tong piston pin. Ayan. Ito guys, ang lalim talaga ng tama ng piston pin niya guys. Mapandarman natin to guys. Medyo maingay. Parang sa motor din natin pag may tama ng piston pin.
panda rin natin, maingay na maingay talaga yung makina guys. Ganito din yun guys, yung motor nga lang natin gasolina ang Straight na sa nilagay ng nagdadala sa mechanical niya. Ito naman kuryente, kaya halos magkaparehas lang yan sila guys. Alambre mo na lang na ganyan. Hindi mo po pwede ang alambre dyan guys, hindi pwede ang alambre dito guys ha. Pag halimbawa na, kasi iinit kasi yan guys, pag halimbawa na sira na talaga yung dowel pin at hindi na magagamit, mas may bibili kayo ng isang maliit na dowel pin. Pero kung pwede pa may lagay yung dowel pin kagaya nito, ito guys, subukan natin ilagay ito. May lagay natin yan, basta malak lang. Ang importante dyan guys, maglock lang yung piston pin. Yan, lagay natin dito. Maliit na kasi guys, medyo madilim na guys kasi hapon na. Yan guys, tignan nyo guys, yan lalagay. Diin nyo lang yan guys. Din. Umabot na dun sa Hanap kayo ng magandang sinsil. Dito mo. Yan. Importante yan guys, aabot yan doon sa may piston pin. Para maglalak siya, hindi gagalaw yung piston pin. Kasi yung clearance naman ng piston pin at saka yung piston, araw 0-0 naman yan guys. O yan guys. Okay na siya guys. Lensang sama. Tulis naman itong screw natin. Yun guys, simbolin na natin guys. Punasan natin maigi yung cylinder head natin bago natin ibalik para malinis at hindi magkaliking. Madalas guys, dito ingatan nyo to guys, kasi madalas pag binabaklas yan, dyan nagkakaroon ng leaking. At saka dun sa yung isang bolt na tinanggal natin kanina sa may discharge, dun madalas nagkakaliking guys pag binubuksan to guys. Pero actually guys, sa dami naman ng na-repair ko guys, basta swapping lang guys. Pag may maayos na mechanical at saka maayos na winding, pag magkapareha, pwede nyo man i-swap yan. Tapos may maayos lang kayo na welder, hindi tumatagal naman yan. May na-repair nga ako, naabot din ng 10 taon. Pero sa barko pa yun dati guys. 11 years na akong pabalik-balik doon, umaandar pa rin yung compressor na yun guys. Kaya lang talagang punong-puno na ng kalawang, saka maingay na. Pero napakatibay din naman talaga ng mga Danfoss na guys, hermetic compressor guys. Talagang tibay talagang mechanical saka electrical niya guys. Believe ka talaga. Ito guys, dapat maayos ang pagigpit natin dito sa cylinder head guys. Dapat balance, dapat crosswise lagi pag nagigpit tayo niyan. Ito, babalik na natin lahat guys. Ingatan lang natin gas yung winding. Patong lang natin to sa tension spring. Tatlong tension spring. Ayan. Ayan guys. Nilagay na guys. Huwag natin kalimutan na ilagay itong terminal ng motor nya. Baka mamaya hindi natin mailagay. Ayan. Tapos ito, balik natin sa dating forma nya. Saka natin ilagay yung bolt nya. Yan yung sa discharge nya guys. Yan yung sinasabi kong madalas mag-leaking guys pag binubuksan to, kaya ingatan natin yung gasket. Dapat malinis, hindi narurungan yung gasket, malinis. Pagbalik yung lapat na lapat talaga bago higpitan para hindi magka-leaking pag pinandar natin. Kasi dyan madalas nagli-leaking guys. Pagkatapos nating higpitan to guys, pabalik natin konti yung marumi yung langis kasi wala naman tayong ibang langis, tsaka susubukan natin. So ayan guys, mahigpit na. Lalagay natin yung langis, tapos subukan natin pangandarin.
So ayan, let's go guys. This is the moment of truth. So yun guys, umandar siya guys. Maandar ng maayos. Medyo maingay nga lang kasi malaki na nga yung tama ng piston pin natin. Pero kung may makuunan kayo ng piston pin guys, nakaparihan yung compressor, nasira na, mas maigi. So yun guys, umaandar na ng maayos yung compressor natin. Sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, and share. At kung may katanungan ka, pwede kang mag-iwan ng comment dyan sa my comment box at sasagutin ko yan sa abot ng aking mga kaya. So, thank you guys. Thank you for watching. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye!